Kilala sa amin po. Bayan ko doon. Hospital man. Bayan doon. Hindi ko sa natin may kuwara. Pero itong size niya, ayan may king size. O Uy. queen size. Minsan. 60. 16,000. Enggak boleh bawa tomat. 15, lang peso. Pinebar di sana ya wala sa delivery. Lan saan eh. I-deliver natin po ito eh. Pwede mampili. Ano pa yakin? Lamisaan? Ah, Babatakan na. ano? Daw na, ang tama na ani, may kayo. Apple. Kaya may kulay na. Kasi ano, ang tigabayo. Ano gabayo bitan. Yan. Kaya ka. Yan, dami. Wala ba siya ada makukulay eh. Pinutik lang. Naton ko, babaya gaya. Ito, Mga 22. kimul.